Hello po, magluluto po tayo ngayon ng bistek na bangus. Kung bago lang po kayo sa channel ko, mag-subscribe na po kayo. Paki-click na rin po yung bell para po ma-notify kayo para sa mga susunod pang mga recipe. Una po natin gagawin dito ay magluluto tayo ng sibuyas hanggang sa mag-golden brown. Tapos po itatabi lang muna natin to. Nagprito muna ako dito ng bangus. Kung meron po kayong mga leftover na bangus, gusto nyong pasarapin, pwede nyo siyang gawin na bistek, kamukha nung ginawa ko dito. Tapos po pinagalo ko yung toyo dito, tsaka calamansi, tsaka konting pepper. Magigisa na po tayo. Bali unahin natin dito yung garlic, tapos yung onion. So lulutuin muna natin to ng katamtaman lang po hanggang sa magibang kulay lang po yung ating sibuyas. Tapos ibubuhos na natin yung mixture ng soy sauce dito, yung soy sauce na may calamansi tsaka pamintang durog. Tapos po ilalagay na natin dito yung ating pinritong bangus. Tapos ayan lang natin to ng maluto ng mga kahit 2 minutes lang para lang kumapit yung toyo dun sa ating bangus. Ngayon naman po, dahil napakuluan na natin siya dun sa ating toyo, maglalagay tayo dito ng 2 tasang tubig po. Pakukuloyin natin to ng mga 15 minutes. Tapos babalik rin natin to para lang sigurado tayong yung other side din mapakuluan natin. Tapos po maglalagay ako dito ng 1 kutsaritang asukal po, pampadagdag sarap. Tapos po pakukuloyin pa natin to ng kahit mga 2 minutes lang. Tapos ayos na po to. Napakalasa po nito at napakasarap. Try nyo na po yung simpleng ulam nyo na pritong bangus. Ngayon po naging special na bangus na po siya.